Okay? Alright, so unboxing tayo guys sa Pinor. May sabon na may akong gamit na gadget para sa cord. Kaya naman siya nasira na, so we have to replace. So unboxing pa sa among purchase. So first, then what is this? Paano siya? Free na? No, na siya free na. Para sa klaro? Okay. HUAWEI Band 6. Hindi, pwede man yung pangkuhan, pambabae. Oh my God. Hindi, pang sarap ko. So, bagay ba sa ito ang kuhan? Thank you, HUAWEI. Thank you, HUAWEI. Next. This is it. Oy, unboxing the Ta-da! Oh my gosh! Oh my! The Nova 8i. HUAWEI Nova 8i. So thank you, HUAWEI. Oh, I love the color. I think ma-appreciate ni Madam. Oh my God, Madam! Nakikita ko ng face ni Madam. Wow, so shiny. Ooh, love it. Nova 8i. Thank you. So, explore ko muna si Nova 8i, guys. So, viajeros. So, let's see the photos and video ni Nova 8i during our tour here in Camiguin.